Gisabot ko sa mga gatoson nga tigpaminaw sa inyong tulumanong. Mga gapnod sa kinabuhi. I am a 100 listener of your program, Stagnant of Your Life. Itago na lang ko sa pangalang Sunshine. Just call me Sunshine. Tagahagunoy Davao del Sur. From, tired old man. From tired old man, Davao del Sur. Hagunoy ba? Hagunoy? Apa nakabase na ko sa Davao? Sukad nga namin yung ni JR. But I'm here in Davao City when I'm getting married of JR. Junior sa siyang amahan nga si Berhel. JR is the junior of the father, of his father, Virgil. Pa-influensya ang iyang pamilya kay ex-politician ang iyang amahan. And a bad influence of his father, Talanday, because his father is ex-politician. Siyempre, And of course, kung unsay punuan, maupoy bunga. if the sibling is gone, the marketed is a lot of fruit. Gusto po siyang amahan nga mahimo po siyang wag walang pusong politiko. Yes, because his father is a big plan of his my husband Talanday, a big politician. Apan lisod gyud ay ang kinabuhi sa ingon ana. But Talanday, it's very hard. The life is like this, like that, like this. Aw dito na nagsugod. Ang gapnod sa kong kinabuhi. And it is the story of the stagnant of my life. Aw gini. And that's it. Anay tabu. What happened? May I have your attention, please? The real Slim Shady, please stand up. Gusto na akong i-anunsyo. Kasamang partido. Ang akong junior nga si JR. Si Berhel Junior. Gusto na akong mudagang pagkakunsihal ng atong lugar. Kada. Good. Basta tingong niya, girl, oy! Ako ngihatan. Kini, salog sa kong anak. Palakpakan na to. Lapasuhan para to na. Yun! Ato na, maron yun. Ako lang, lapasuhan para mo yun. Asa naman ako mga sikyo na ngatog na po. Ikaw sa ragol ninyo nito. Katong kapoy kayo. Ilit yung kanina mas. Dad, salamat dad. Mabuhay ka, anak. Mabuhay ka. May gabi sa tanan sa mga nitambong din sa party na binagyod sa mga kapartido nato. Akong isaad kaninyo nga kung unsay nasugdan sa akong amahan, ako'y motapos nini. Pasaylo ako ninyo kasi siguro nagiging tabi na ko. Makapadayon pagpanerbis siya.
One shot, one kill na lang gani ko. Ang akong junior may mapadayon sa akong mga advokasya, mga tuyog kamong, alang sa itong kinayahan o sa itong lugar. Ako na po ba, ha? Ikaw gani ko, padayon na lang. Gusto na ko mag-toast para sa akong amahan na nahimong maayong ihemplo o maayong leader sa atong lugar. Sukad pa itong pagsugod niya sa politika. Ay, takpak na, oy! Takpak ba, anak? Asa ba, ikaw si Zoning? Labi na yun sa akong inahan nga naadri kanunay nagsuporta, ma. Ma, salamat kayo, ma. Oy na, okay na kayo na. Ang sabi niya ko, sawan. Naipating, mampoy magpapadikyo. Salamat kayo sa inyo tanan, og unta mag-enjoy mo sa itong party. Og magpasalamat po ko, labi na sa akong guwapa, og buutan kay nga asawa, si Sunshine. Palakpakan na to si Sunshine. Thank you, thank you. Thank you, my love, my honey, my sweetheart. Dear. Salamat kayo sa pagtambong din sa mga party. Ang karon nga, daga na akong akong banang. Dear, huwag mo kunin mo speech pa ka. Salamat rin mo kunin mo. Salamat kayo po, dear. Kaya pero kung mo dito na ni dear. Mga kwapong... Oh, hello. Picture-picture daw niya. Oh, yan. Luyo po sa akong pagdagan, mga igsoon, suporta po ng akong best friend. Nga kanunay gud mo suporta. Si Brando. Ay, mabuhay kayo lahat, mabuhay. Salamat, ito mag-enjoy ka sa party. Cheers! Dear? Bago naguligo, dear, nag-shave na ko, dear. Dear, Di mo makangipos na yung mga buhok diya, mga bungot-bungot mo. Para dito, dear, dito to barado, dear. Kaya bumahan na akong Wonderbowl, dear. Kanang mga sachet shampoo ni mo, ay sok-sok ano ni Duro. Kay, Ano naman, Balaw na pagkutan na. Sabi, katabang di ha. Dear, dali nag-reader ba? Latusan ako, dear. Di ka dahil lang hindi ka na pa ko ginatiwas di ha. Ikaw, dear ba? Anong LRD naman kay karon, dear? Dear, Dear, sa ba? Dear, ikaw ba? Kung sa mag-iing mong gusto, anong mag-iing ikaw ay paglalo, Ito dear. sa party, dear. Nga di kung kapoy di, ay di day pwede, dear. Huwag mo tayong inanay, dear. Ikaw, Dear or no, dear? ikaw ba? Kita ka na akong suot de citron niyo, citron ni dear on. Di. Dali, dear. Pukot-pukot ba na, dear? Ikaw yun pa. Dear? Dali. Ikaw ba? Kapoy ko na yun. Isa na pa rin muli. Dear. Saan ka, dear? Ano hindi magkamukha rin ba siya? Bas pa pong Uy! Apa ba kaya kalalutas niya ako? Dua ka kuspas ang gamit itong primero ito yung steel brush. Karoon ito yung brush na kita siya. Ay, drink po. Kapoy rin ko. Sunod na. Ngisa na ko ni Ma'am. Sino sige na? Day, Bam. Sunod na, okay. Gabi mo dugan der, mag-ibukas ka juga der. Nahako giday ka der. Kapoy ko. Maligo sa ko. Kapoy ko. Der. Naino ni mo der, oy? Dilagay ka magpa. Kumot ako der, oh? Kumot kayo lagi, oh? Der pa. Naino ni mo der, oy?
Brad, salamat Brad ha. Ay, di ba? Salamat na. Lima na ba? Basta ikaw, automatic ka. Ayo. Thanks lang, anytime. Di Oh, ba? sige, ingat. Yeah, Salamat yeah. kayo ha. Amping. Oy, bye-bye, Brando. Ay, bye-bye, Mrs. Bye-bye. Diyan rin yung sakinan, dear. Ang daot to shop. Dili na ako. Matun, sakay na akong brando kay. Si daw tato di ay. Nabaho ka nga city? Talaga, ako si pumuntaan. Ito, sulit na. Dear, bago ko naligo, dear. Kumusta naman yung biyahe, dear? Ilang. Teto hilot-hiloto na mo, maragi kapoy. Ikan ni Juan, gobernador ni Rosso, layo po dahil. Kamiti mga kalyado dito niya. Isugo ko ni Papa nga ang patabang dito niya para sa poll. Ito nga. Election poll niya. Isang talag istorya na kung sa'yo di mo likot. Pwede. Kunya, Buman. Maba. Layo lugar ay niya. Sunod din, basta magpabukid na napod ko. Sabayan lang yung ako sa Brando. May naman to kay, doon palag itong padraibo na ko to kay. Oo ba? May mga ulo ba itong may ulo tabi ang... Sige ka na din para makatulog ko din. Hindi mo tulog, dear. Ikaw ba? Kapoy. Dear, laos sa king duranta, dear. Trader ba? Last na to yun. Dear, no? 6 months ito, dear. Dear. Kapoy na, busy. Lalo mo yung trabaho ko na. Ano ba yung kinabuhi? Dapat nakita na ako, dear. Kasi po kayo. Sila ni may bibitistingan di ako bahala. Kapoy na. Kumusta nga itong mga kalyado na? Dad, okay lang Dad. Nanay na ako at mga kalyado. Ikan dito sa Oriental, Gugkuan. Maski doon sa Dilson, nakuha na nato. Pati, mubiyahe ay lagi kong bukid doon Dad. Mayo. Ang imong inahan ito, nagkaol na kimingaw na sa imo ha. Ma, okay lang ka diyan, Ma? Okay naman na. Pasensyahin na imong mama, magsige na ko siya ga. Yan po nga na. Magsige na lagampong, malipay na lang po ko. Pero kabalo ka na. Proud kay ko nimo. Salamat pa. Tiguang naman ko. Di na ko kasuga ko na sa atong mga kalyansa. Munang ikaw akong padaganon. Kasi pa'y pangandi na ko anak. Di naman ko makapangandi may mo presidente. Kuwag naman ko. Munang ikaw na lang. May mo ka presidente. Puhon. Kapag kakusihan, may mo ka mayor. May mo ka gobernador, senador, humang presidente. Puhon pa, makaluyan ta. Mau di kita makaluyan. Mau gini ako gusto may tabo mo. Patsosay. Ay! Kachiko! Asan na to? Kuhiling doon diya nga 100 years old na. Nabali na. Ano? Magtagay ka na. Gusto mo na pa? Kabala ka ng bali na. Pag nailawag ako ginatanggal mo ng lamig kay ni Glasa. Ito na ko nagilubong sa likod sa may siptit. Salamat tagay. Ay, mo tayo tubig na lang. Gibutan na lang ako na daan. Mau ni ka daw. Ito ni kisagulan mo magpurigat na punta nila. Cheers na. Cheers pa. Para sa imong political career. Sige, salamat pa.
nag-drive ba? Ako pa ako bahala eh. Layo mo rin yung biyahe, ano? Lelay, kayo. Palo kaya pa nga niyo. May kayo okay rin dala dere ba? Sorry. Ako sa drive, ikaw sa... Ako lang di lang sa kadya. Saan kayo? Cellphone ni Dingo niya. Tubaga sa nag Imo na? Dili ako. Ikaw? Wala mo ko Basta, bro. cellphone. Ako cellphone ako naka-silent mo na. Naka-vibert. Hindi mo pala ko, ah. Nasa ko yung cellphone rin. Dalawa na niya ako eh. Live mo siguro kaya ako yung patanaw. Tala-tuloy. Oy, tala yung ginaya ba eh? Asa mo nagbutang ng cellphone na, Uy, narang bago kayo. Hello? Hello. Dear. Oh dear. Saan mo ni? Ay, salamat. Tupag-ibigin mo ang cellphone. Pagpamunan mo para sa imo ng cellphone. Ako aning cellphone bago? Tatang. Happy anniversary. Ang dami tama anniversary mo din nato, no? So, Ang sama, no? Balik na din niya. Kaya magkuhan ko, magpandam ko, nagpa-order na ba kong lechon dito. Nagpaluto na kong mga sudan. Nagmakitiring na ko. Nagpaluto mo ka ng paklay nga imong paborito. Magpabo. Daghan man eh. Kabalo ko daghan paborito. Order na po rin ganito sa Ilados, eh. Ilados, sige, man. Kanang, sorry, yung kayo dir, kayo pa, pengon pa ba, kalimot man yung ko dir, anniversary na to. Pengon ko ni bukid no ni Brando, karon kayo naging meeting sa mga kalyado sa politika dito. Mga kapartido na mo ba? Sige, dear. Sorry, bawi na kugma, ha? Sige, dear. Ingat, dear. Sige, salamat kayo aning cellphone na bago, ha? Ikaw ba? Dear. Hatag pa yung nga bago pa kayo na mo cellphone. Okay na kayo na, dear, oy. Okay, bye. Sige, bye-bye, ingat. Okay na ka niya? Okay na kayo, bye. Sige, nainalag biyahe, ha? Nato GPS ang hanggapan niya kasi pan. Sundan ako to. Tanahon ako ko si kalaki gano'n yung tohanan. Nang babae gud ni Bakay, di mo karinggan ako. Wala ka palo. Winnie Beauty Queen. Hi, Mom. Welcome to CRCC. Ay, thank you. Pasod ako kong husband nasa kuan kanang si JR Verhel. Nasa room 12 ako nga tuon. Okay, Mom. Sige, mag-ingat Ay, po. sige. Pwede ni Mom. Para sa imo ana. Pizza. Thank you, Mom. Mabuhay ka. Love ko sa pagpapicture ng bihanan. Sige, bato sa ko, ha? Sige, Mom. Ingat po. Babel. Buti nila mga uniform sa mga babae. Kasi bugbuk tayo. Asan itong room 10, 11, room 12. Ma'am, sa taas ang room 12,
Ang lagi kaya na may araw pasakal. Bot pa sa botas, yun ang rontel. Salamat, girl, ha? Ikaw po. Oh, yeah, on my face. On my face. On my face, bro. Oh, yeah. At least, dili ko madadahan sa masawa, di ba? Oh, God, yeah. I love you so much, Brando. Gusto yung ginit mo Oh, na. yeah. Sabi ako na po siya. Ako na po. Kita ka niya. Paligo sa ko, mag-shower sa ako. Sige. Kaligo. Nawasay kita ko. Ako drive kanina eh. Kanilang, Ay, mali. Sorry. Okay lang. Ma'am? Brando? Dear, babe? Saan ang babe? Babe, ninangita mo, babe. Isa man na. Kalaw ko, babe. Saan naman, babe? Dear, nanay ka dear? Babe, Daya? Bye. Ako, babe, bali mong doya, bali mong duwa. Ang paon ko ikaw, Okay ka daw. Ay, ba, matangat ka kay malalaki ka. Na gusto mo kalinggas ako, dyan ka manguyab. Beauty queen ko ko. Kutya. Wala na, ha? Ayun, nagkita mo kay Papa dear. Di ba ka dear? Matanggal ko sa mong party. Huwag ka na pakisunod si Alvin katong driver. Ikaw ako gusto. Wala ka. Itumbong ka. Magbulag ka. No! Bye. Nabulabog yun na ako dolanday. Tungod sa GPS na cellphone nga akong gihatag sa kumbana. Si Vergel. Si JR. Ano sila yung relasyon na itong Brando ngayong best friend ko, no? Nagbuwag ko eh sa... Tantog na mahurot ako mga lipstick. Na ako mga wala, ako mga foundation. Nag-makeup transformation naman na akong bana. Salamat sa time, Dolanday. Karon happy naman ko sa akong life. May payway lucky, basta na alam ko yung negosyo. Inyong suwat magtatampo. Sunshine.
Daghang salamat, suwag magkatampo. Unta nawatan ka, bisan og way klaro. Alang kaninyo, among kapamilya. Kung doon na mo'y problema, hala, suluha. This program is brought to you by Fighter 150. Nagsisinga na ba ninyo ang bagong Fighter 50? Sa taga-masok mo niyo kahit